Hi mga ka-soldering, ang ipapakita po namin sa inyo ay Goot Soldering Iron. Ang model po natin ngayon ay Goot KS-40R. Ang specs niya po is voltage 220, ang power consumption po is 40 watts, pero meron din po tayo for 30 watts, 60 watts, and 100 watts. Ang heater niya po is nichrome heater. Ang length po is 205 mm and ang weight niya po is 45 grams. May accessories din po siya na soldering iron tip R-48 bit. So, ayun lang po. Maraming salamat.